Muli nandito na naman ako para may i-share po sa inyo na isang bagay na magagamit po ninyo. I-share ko po sa inyo, gagawa po tayo ng painuman ng aso. Ito po, papakita ko sa inyo kung paano gumawa. Lalagyan ko ng butas yung plastic bottle kung hanggang saang level lang ng tubig ang pwede niyang ilabas. Uminom yung aso, kaya nabawasan yung tubig. Kaya mapapansin nyo, bumababa naman yung tubig na nasa plastic bottle. Kaya makikita po ninyo na may bula